Aakyat kami ng San Isidro via Daling-Daling Camp and Tinakayanan. Galing ng Daling-Daling, dito kami dadaan sa Tinakayanan. Ridge to ridge, bangin. Sa kabila din bangin. Bangin. Sabi ang papo mo, sunog. Sabi. Oh. Okay, another sunog. Ito na naman. Ano ba na sana to? Gubat sana to, kaya lang nasunog siya. Hindi dito sana ang daan, kaya lang natakpan. Ang bundok po na inakyat namin ngayon ay Mount Maning. Hindi pa pagod yan. Malilim. Yan lang, sunog. Yung nakikita po natin dito yung original na daan galing Giset, paakyat ng Mount San Isidro. Pero ngayon, dahil sa solar, bawal na. Kaya kaming mga mountaineers, kung saan-saan na lang kami dumadaan pag umaakyat kami ng Mount San Isidro. Dahil sa nasunog, ano na siya, oh, namatay na. Sana. Kasi may green siya eh. Sige, go. Ito din. Sana mabuhay pa rin kayo. Let's go. Masarap dito. Mahangin. Oo. Red tree. Sana mabuhay ka. Bawa naman. Dito wala talagang daan na matino, ha. Kung saan-saan lang lusot. Wala kaming daan. Kanya-kanyang gawa na lang daan to. Pero malapit na kami dito sa unang summit ng Mount Maning. Wow. Grassland. Berta. Picture. Doon sa taas. Ayan ang Robert. So, aha, kala niyo walang grassland ng San Isidro, meron din. Oh. Isa lang siya? Oo, isa lang po yung nandun eh, sa tabing bahay, ano, daan. Wala pa siya asawa. Diretso. Wow. Ang Mount Pulag, oh. Ang mga videographers at ang binivideohan. Ayan. Sana hindi ka mamamatay. Alam mo na yung buhay mo. Pag nadatnan ka ng mga magagaling. Ang ganda mo. Thank you naman. Just the view. Yan ang view. Ng Lingendo, Costanza. Nice view. Oh, Mount Isi-Isi na to. Sunog, bawa naman.
Wow. Ang ganda dito, kahit dito ka na mag-camping, oh. Baling. Mount Isi-Isi. Mount Isi-Isi. Mount San Isidro. Dito lang po yan sa laboratory ang dating. Ganda. Wow. So, dyan yung daan namin. At ito dito naman sa kabila. Ngayon, yung daan namin bago. Dito kami sa gitna. Pasok kami ng Mount Isi-Isi. Ito na yung pinasukan namin noon eh. Hindi namin alam kung saan lalabas eh. Hello po, Mount Isi-Isi. We're here again. So go again, Isi-Isi. Eh, it's not actually easy. Ang Isi-Isi. Dito kami nawala-wala. Yeah. Hi. Oh, nagtagpo na kami na yan. Oras eh. Sige. O, alam nyo lang kung gaano katindi itong trail ng Isi-Isi. It's not actually easy. Abalang kami. Abalang kami. Abalik na lang kami. Yan. Gapang. Gapang. Gapang-gapang. Ayan, kawawa naman. Gapang. Gapang. Ito banda ay, naku. Happy to see you again, Big Tree. Ay, hindi kaya nasira. Wow. Stay strong. Baka madali ka ng mga magagaling forest. Ano? Bago pa akyat? Forest area. Pag-ulan. Grabe. Parang Salt. Ayun, nakaspike pala yung mga paa nila. Salt, ah. Ganda ang pagka-assault nito dahil malilim. Wow. Takpan. This is it. Pansit. Tumba itong mga bulo dahil sa ano eh. Saan namin, no? Nililinis pa na aming rescuer. Ano pala ito? Oh, ito na yun eh. Yan na yung sinasabing wala na sunog eh. Oh, nice ang trail ah. Ganda ng trail. West. Ganda. For the view. Wow. Magkasya yan sa gapang.
Ito yung challenging part eh. Yung kuweba. Ayoko mo pa. Up, may nagsabit. Gigapang. At promotor. 10/10. Ano na rating? 10/10. La, gapang. Sabi namin gapang. Ito. Wala ditong limatik, pero ang daming hantik. Ganito po kami pag nagbubutas. Ayun, sumama ng sombrero mo ah. Ayan na. Grassland na. Wala po. Ito na naman po tayo. Wow. Susong dalaga. Mas okay na pala ako dun sa sementado. Oh. Akyat pa. Sige. Akyat pa more. Yung amoy ng kampi ito, ang bawa. Nagmumura na itong harap ko sa hirap ng daan na dinadaanan. Oh my gosh. Sabi to. Oh, tingnan nyo. 360 ang view dito. Wow. Grabe yung... Tayo sa tuktok. Wow. Ah, after Mount Isi-Isi. Nasa kami sa Mount Matungos. Yung nagdaanan natin na masukal. Grabe itong Mount Matungos na to. Grabe. Yan na. Ito yung height. Ang layo. Ang tarik. Sobra. Nandito po tayo ngayon sa Mount Matingos. Parang tulis. Matingos ng San Isidro. Yan nyo yung palibot namin. Andyan yung Dinggay Gold. Makikita mo lahat. Tapos dito. Ito. Yun ang Mount San Isidro. May tower doon. May isang tower doon. Doon kami pupunta. Hanap kayo ng tubig. Tapos ito yung back trail. Reverse traverse na dinadaanan ko. Bumaba ka ng San Isidro. Tingnan nyo. Susong Dalaga. Lahat na ng mga bundok dyan. Pababa, pababa, pababa. Yun ang Balintig Walk. I like that mountain. So makikita nyo lahat, Cordillera, Central Luzon, Sierra Madre. Makikita nyo lahat ng mga bundok nandyan. Diba? Yung pinakamahirap na part, yung pababa dito. Pag nahulog, dire-diretso sa baba. Nawala ang nadulas. Sige. Show. Okay. Survive. Hindi pa, may assault pa tayo. Ilang pa yan, no? Ganda naman ang bulaklak mo. Wala, sige. Intense intense na. Yun na talaga yun na talaga yung term. Intense butas. Oh, wala. Sa Mount 387 na pababa, wala. Sa Mandra. Daan ba talaga to? Malapit na kami. Sabi. Hanggang pa lang kami. Hanggang biyernes lang kami. Assault na yata to eh. Assault to. Ano yung assault dito? Ito parang hindi na namin kayang ito. Sobrang tarik. Sabi ng guide namin, 30 minutes na lang.
12:03 na nga. Hindi pagod na masyado. Kunti na lang daw. Sabi. Kunti na lang ha. Diyos ko. Diyan po kami dumaan. Malapit na po kami sa target na tuktok na pupuntahan namin. Sabi ng guide namin, 5 minutes na lang. Pero kahit 5 minutes na lang yun, parang hindi na kami makakarating. Ikaw ulit, anong masabi mo? Grabe, pagod na. Daig pa ata ang mayaw nito. Amuyaw. Dinaig ang mamuyaw. Ikaw, Bert. Wala lang? Ha? Parang wala lang daw. Parang wala lang? May decision daw. Parang wala lang, pero hindi niya nababalik. Uy, grabe ito. Grabe ang karanasan namin dito sa San Isidro. Itong San Isidro ito, kahit saang bundok talaga. Super. Super ang hirap namin dito. Another 5 minutes kami. Grabe, sunog. Kailan na kami malapit eh. Nawawala pa kami eh. Dito. Yehey! Nakarating rin kami sa wakas. Kailan na malapit, nawala pa kami. Yehey! Dito pala. Finally, we're here. We made it here. Bye-bye, Malet! Aalis na po kami. At dito. Bababa na po kami. Ano lang kami ngayon? Semi-back trail. Via Tinakayanan Falls. Mahirap din bumaba. Sabi ang ano dito, yung pababa din. Assault to the max. Dadaanan mo, dahon. Pag hindi maganda yung kapit ng sapatos mo, tapos. Ito, bangin po to. Pag dumiretso ka, bangin ang babagsakan mo dito. Ayan, matungos. Sinasabing patagilid trail. Bangin sa kabila. Assault. Pero yan, ang mo. One down, go! Sige, ganyan talaga. Maliliit na pato. Tapos matarik. Assault. Grabe to. Ito na yung pinaka mahirap namin daan dito na assault. Tapos mga dahon. Ayan kamay. Gusto sa ugoy, grabe. Kala nyo lang kung kisdawo lang dito, kisdawo lahat. Ayan, sige, gapang. Ginusto nyo yan eh. Sige, go. Bumili, dahil ng gilo. So, kanap eh. Bumili, dahil. So, ito naman. Boy! Mataas eh. Mataas eh. Side para safe. Diyan kami kahapon bumaba. Pero ngayon, pataas. Din ngayon, pauwi dito na kami bababa. Another way.
Kailangan ng ligo to. Ligo. Tapos na naman. Ang natirang forest area naman sa Isidro naman ito. Kala ko ba bababa? Nakakit naman kami. Dito sa Mount Latungus. Iba't ibang tree. So yung traverse namin is from San Isidro to Mount Imbo. Then Tinakayanan. Dalawang Imbo to eh. So yung pupunta, yung itatraverse namin ang San Isidro via Imbo. Yung Imbo na maliit. May Imbo din na malaki dun sa Sual. Oh, doon kami nang galing kanina sa taas. Ang baboy lang mo, ano? Mga tree ang dito. Nakita na itong dyan. Ang daan pala ba? Nabubutas na naman kami. Saan kami dadaan? Pababa. Ano? Kailangan ko natin dalawang kamay ko. Gapang. Dito ka lang yung muko. Kasi kung hindi, sasabit ka. Okay, sasabit mo. Hindi ka sa banay. Nahanap na lang anong sugal kung saan. Hindi natin ang daan kasi magkakadaan. Magkakapang na ito. Kami galing. Aslan pa lang tayo. Ito na po yung Imbo. Doon kami galing. Ayun. Ay, duli ko. Hindi na ano. Yung mga original namin na daan. Yan. Bye. Hanip to. Hanip. Medyo. Yan. Gusto niyo yan? Sige po. Yan po ang GPS. GPS para safe. GPS sign. GPS sign na pagkaba. Sa akin naman patagilid. Ano ko ba? Anong diraan ng ganito? Stop. Grabe. This is so wow. Wow. Yay. Oh, ha. Grabe to. Matindindan pero naka. Sige. Grabe, nagdadaanan na. Pag na-slide ka, hulog ka dito. Bangin to. Ayun na. Nakaupo na yung isa. Ako may gapang. Gapang. Ay, Gapang. Upo. nawala na yung. Nandun yung iba, oh. Nakuna niyo yan!
La. Ilalim. Ay, grabe. Dito na slide siguro si Robert. Talaga sa dumaan. Ah, sige, diretso. Oo. Grabe to. Alam niyo lang mahirap na may mga hawak pa. Andiyan na yung tungkod ko. Mauna na. Teka nga. Naka-GPS din ako. Pero mas maganda yung daan sa kabila. Saan ba tayo dinadaan kasi? Ba yan? Hindi ko nakunan. Sayang. Ito na yung pababa. Baka may ano ka na. Nilinis sila. Hindi ko naman. Maganda. Sulit, suwabe yung daan dito. Sayang ko, pinutulil yung pausan dito. Actually, original namin dinadaanan yung mga bundok na nakikita niyo dyan pa namin. Yung dinadaanan yung semento na daan, matinong daan. Sa Mount Easy. Diyan kami dumaan kahapon, no, yung sa may grassland. Yun, mamaya sa Oo. Duhat. So, dinaanan namin kahapon, yung doon sa kabila. Grabe, oh. Diyan meron ba? Doon na lang. Sige. Yung daan talaga. Bilis dali na. Ang 2 oras, nandito kami. Anong nangyari? Kaya pa? Oh, na-injured sa upo lang nga, na-injured pa. May ano yun, may mga... Isa pa to, grabe na naman itong usog na to. Usog dito. Wow, meron pala dito. Sikreto. Hindi ko to na Sa wow. Pakyat. Ano ba? Dito ka na dadaan. Doon. Ala, pag nag-ulan pala, maganda. Hindi ko to na-explore. Wow. Now I know it's back. Isang puno na naman ang namasaker. Oh. Wow, umundok na San Isidro. Umaakyat na yung taga-putol ng kahoy dito. Ano naman ginagawa? Dito lang lang sa gilid. Oh, ano pala yung pupong. This is it. Ayun. Ay, ito. Layo ito pala. Kahoy na naman na pinutol nila. Eh. Wow, ito mga kahoy dito. Ano nila? Nakaulan. This. Diretso kami.
inakyat natin dyan. Ito po. So kung nakikita niya dyan, kami Pero dito inakyat yung inakyat kapon ito. natin. Doon po yun. Itong bundok na to, o sa kabila. Sa kabila At po. sa taas nun, Kabilang ano. doon kami pumunta. Doon kami galing, San Isidro. Doon kami galing. Yan, ang mga tungos. Nakakadami kahapon. Oh yes. Ito kami lalabas na. Dito rin ang Indian. Dito rin kami ng traverse. Paano mo ipag-spray? Pinta niya, ipisinto? Pababa na ito. Pababa na kami. Sa wakas, nakarating rin kami rito. Dito kami kahapon nagsimula. Dito rin kami magtatapos. Sa wakas, nakabalik na rin. Napagod dyan, oh. Kawawa. Babalik kami dito, maliligo kami. Harapang tanggal, pamaon.